Dito po pag kumakain ka sa pepper, so balik-balikan niyo po ang lasa po. Talagang lalabas po kayo nakangiti. Ako po si Michael Saavedra, head chef ng Peppers Grill since 2008 hanggang ngayon po. Ito po yung Peppers Grills, 21 years na po nagsiserve sa buong Bulacan po. Sa Peppers po, ang bestseller po talaga namin ito. Bango sisig, seafood paella, sisling bulalo, pork sisig, big bangos, and more and more. Mostly po ang serve po namin ito Filipino food. Binalik-balikan tong peppers po kasi wala po kasi kaming nilalagay ng mga kahit anong bagay ng bitchin, magic sarap kasi yung amo po namin vegetarian. Ang ingredients mo lang talaga natural lang po, walang halo pong chemical. Ang una nating isa-serve ngayon is bagoong rice. Seafood paella. Bango sisig. Sisling bulalo, Bicol Express. Ito talaga po ang pagkain binibanggit po, yun po talagang dinadayo sa lahat po ng Bulakenyo. Kasi talagang napakasarap po. Dito sa Peppers po, tumagal po kami dito sa servisyo ng pagkain kasi po, bago po namin pagluto yung pagkain, may mga temperature po lahat. May oras po siyang dapat ipipreps, dapat hugasan, kung ano ang tama o mali. Yun na, pag isa-serve po namin sa kliyente namin mga pagkain namin, sure na sure po kami na fresh lahat ng po kanya, walang frozen po. Sigurado po kayong quality ang pagkain ng Peppers po. Balik-balikan niyo po lahat. Napansin namin na super kalan yung gamit nyo. Bakit po ito yung napili nyo? Matagal na po kaming gumagamit ng super kalan. Nasubukan na po namin sa araw-araw po na operasyon, kaya kampante na kami rito. Mahalaga sa amin po ang tuloy-tuloy sa pagluluto, ay lalo na po pag maraming customer. Gaano po kahalaga ang LPG sa negosyo ninyo? Napakahalaga po. Halos buong araw po kami nagluluto. Kaya kailangan talaga na maasa ang LPG. Kapag maayos po ang takbo ng kusina, mas mabilis po namin servisyohan ang mga customer. Sanay pong buong team namin na ito po ang gamit. Yung best choice talaga namin, super kalan gas, wala nang iba. Dito po sa Peppers Grill po, pwede po kayo mag-dine-in. Isa pa po may catering services po kami ng Flavors and Spices Catering po. Kahit anong event po, kaya naming i-cater po. Dito po sa Peppers po, ang dami po naming award na panalunan ng kasama ko po yung amo ko, na si Bushela Pualingco. Last namin pong competition, 2023, sa Pampanga po Regional. Kami po ang nag-champion nun. Kasi ang ni-present namin yung pagkain ng Bulakenyo. Salamat po sa lahat na tumatangkilik sa Peppers. Yung hindi pa po nakapunta, pumunta na po kayo para matikman po niyo ang lasa ng sarap ng pagkain ng Peppers Grill. Dito po kami matatagpuan sa 780 Bagbagin po, Santa Maria, Bulacan. Maraming salamat po.